Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, and kung bago ka pa lang dito, my name is Sen. I do sewing and pattern making tutorials. For today's video, I'll be showing to you guys kung paano ginagawa yung pattern ng wedding dress train. So this pattern is based from full circle skirt. So first part ng tutorial will be the full circle skirt. And then next is kung paano din ina-add yung wedding dress train. So let's get started. Ito yung mga measurements na kailangan natin. Waist, circumference, waist to floor, and then the length of the train. Formula for the full circle skirt: waist measurement divided by 6.28. Waist example is 24 inches. So, ang radius na makukuha natin is 3.8 inches. So, we need front and back pattern for this. 3 7/8 yung radius natin. I-measure natin and you'll get a cone shape. So, that will be your waistline. The next is to measure the skirt length. So, we have 42 inches from waist to floor. So, yan yung skirt length natin. Then, after that, add lang natin yung mga sewing allowance natin. So, on one side, it's on fold. And then, the other side, we have 1/2 or 1/2 an inch sewing allowance. So, ito yung front pattern natin ng full circle skirt. So, yung next natin is the back pattern. Gagamitin natin yung front pattern as a guide sa ating center back or the back pattern. After tracing, i-add lang natin yung 1/2 or 1 inch sewing allowance sa isang side or the center back. So, yan lang. That's the difference lang. They added 1 inch or 1/2 inch sewing allowance. So, mark mo na rin yung zipper placement natin. And, cut 2 tayo dito. So, yung center back na, or yung back pattern na to, ito yung magiging guide natin for the train. First natin gagawin is iti-trace lang natin yung back pattern ng ating full circle skirt. So, ipipin muna natin siya and then i-extend natin yung center back line. Kasama na yung sewing allowance. So, i-add lang natin yung measurement or yung desired measurement ng ating train. For this tutorial, gagamitin natin length is 3 feet or the chapel length. So, it's up to you or kung ano yung gusto ni bride na length ng ating train. So, next natin gagawin is to draft yung train natin. So, ako, pag nagdraft ako ng train, I use the back circle skirt pattern para dun sa train natin. Ayan, iti-trace ko lang siya, yung buong hem ng ating circle skirt. Then, i-coconnect ko lang yung line. So, bubuin lang natin siya. So, I'm using a triangle to connect the lines. Pero, hindi ko siya gusto dahil medyo rectangular yung shape. Medyo gagawin natin siyang bilugan. Freehand ko ginagawa yung shape ng ating train. And then, ibe-blend lang natin smoothly yung line. So, imamark ko lang para hindi kayo malito kung ano yung mga pinagdadagdag natin dito. So, ayan, yung tray natin. Cut to tayo sa skirt na ito. So, next is yung placement ng ating pattern sa fabric. So, on fold or folded edge yung kabila and then yung sa selvage natin. So, this is yung position ng ating pattern. Ito naman yung nakat na. So, yung sa sewing allowance natin sa side seams, half an inch or 1 inch. And then yung sa center back, 1 inch or 1.5. So, sa center back natin, mag-iiwan lang ako ng open yung seam part na yan para sa zipper, and then the rest i-close lang natin siya. So na-mention ko, no, marami tayong iba't ibang klase ng train. So meron tayong sweep, may court, may chapel, cathedral, may watteau, may monarch. Meron din yung train na nakakabit sa shoulder. So maraming klase. Again, after sewing, huwag kalimutan mag-plancha. So, press natin yung mga seams na open. Then, lahat dapat open. Lahat yung seams na yan. This is the final look ng ating train. This is a half-scale sample. So, yung mga pictures aside, yung mga some of my creations using the same pattern. Shoutout muna tayo kay The Expat Diary and then kay Jerwin. Sila yung mga nag-comment sa iba kong videos. Kay Helen August. Hi Helen August. And then kay Karen Padilia. Thank you guys for watching and I hope you learned something new from this video. Please like, subscribe, and share this video with all of your friends. And I'll see you next time. Bye!